Po siyang reason kung bakit nakipaghiwalay po siya sa akin. Unang reason niya is yung family niya. Ayaw daw sa akin ng family niya. And then, hindi daw po ako mabubuntis. Ganun po. Meron po akong cyst sa ovary ko at the same time meron po akong PCOS. So, hirap po akong mabuntis. Siguro naman po DJ Rocky, naging way niya lang yun para makalayo din sa akin. May pagka-chick boy kasi yun. Ilang beses po ako nag-beg. Sabi ko po sa kanya, kung family mo lang naman yung reason, pwede naman nating i-work out yun. Pero ayun niya talaga, DJ Rocky. Dapat sana daw makahanap daw ako ng lalaki na mas maghihigit pa sa pagmamahal niya sa. And then, nung nalaman ko, DJ Rocky, na meron po siyang babae na pinopormahan. And then, nagpaalam na ako sa kanya. Sabi ko, sana maging masaya ka. Nalaman ko na meron ka ng girlfriend, ganyan-ganyan. After that, hindi na po kami nag-usap. Up until mga April po ulit, nag-message po ako sa kanya kung paano niya po singilin yung tito ko. Kasi meron kasing utang yung tito ko sa kanya. Doon ulit nagsimula yung namin, communication, nagkamustahan, ganyan. Hanggang sa tumawag siya, DJ Rocky. Parang na-miss namin yung isa't isa. Parang ganun din pa rin yung ginagawa namin nung mag-boyfriend pa lang kami. Seaman kasi siya, DJ Rocky. Alam naman namin kung anong ginagawa ng mag-isa lang sa kwarto. So, ayun po, na-miss niya daw po ako. Na-miss niya daw po yung bogelya ko. Na-miss niya yung petchi ko, ganun. So, gusto niya daw makita, ganyan-ganyan. Ayun po, hanggang tuloy-tuloy na po yung ganung usapan namin. Pero alam ko na po na may girlfriend po siya. Pero, sige pa din pa po na sige. Kasi parang wala bumalik yung lahat, DJ Rocky. Parang nawala yung galit sa puso ko na ginawa niya sa akin. Oy, dude. Bet ka ba ng mga magulang o ng pamilya ng lahat ng mga naging karelasyon mo? Oo naman. Yung una. Yung natapos yung relasyon namin, galit na. Halos isumpa na ako Bakit? Ewan ko sa'yo, ba't mo iniwan yung anak ko? Ay, may ganon. May ganon. Pero sino may kasalanan kung bakit kayo naghiwalay? Siyempre, kasalanan namin parehas. Alangan naman ako lang. Talagang ayaw mong sabihin na ikaw lang, ha? Ba't kami sumuko? Ba't siya sumuko? Ba't siya ako sumuko? Parehas kami may kasalanan. Hindi kasi iba din yung usapan kapag ikaw yung may kasalanan mismo. Tapos ayaw na nung partner mo na ipagpatuloy yung pakikipagrelasyon sa'yo. Iba yun. Yes. Ako masasabi ko din naman na kapag ang isang tao nagustuhan din nung mga magulang o pamilya, medyo mahirap mag-move on, Totoo, kaya nga ako inaaway ko na yung magulang. Ganun. Like, kidding aside, but to be honest, until now, syempre, gusto pa rin ako ng mga magulang nila. Nung ex mo? Oo naman. Nung ex mo, gusto ka pa rin? Hindi ko na alam sa kanya. Doon tayo sa safe lang. Tayo ngayon sa present. Oo. Huwag na natin pag-usapan yung mga nakaraan. Sa bagay. Hindi, pero gusto ko lang malaman, syempre. Hindi naman sa gustong-gusto, pero proud sila sa akin kasi nakita nila yung humble beginnings ko. And until now, nakita nila kung paano ko ginawa yung mga pangarap ko na ikukwento ko lang sa kanila dati. And gulat kami sa iyo, Ganon yung sinasabi sa'yo. Tinotoo mo yung mga pangarap mong imposible, Yung tipong nakakreate ka ng chinita girl na kanta. Hindi lang yun. Marami. Yung kasi nagkaroon ka ng bahay at lupa. Yung mga ari-arian, ganon. Walang ganon. Hoy! Alarm! Paluki-luki ka pa. Hindi, pero yun nga, kasi isa lang ako dating, masasabi kong hampas lupa. Talaga ba? Ganun lang, simpleng bata. Hindi halata. Parang ang dami mong nakain. Hindi. Uy, dude, ang payat ko dati. Totoo? Totoo, dude. Ngayon lang, nagkaroon lang tayo ng pera kapag may pangkain, ganun pang grocery. Nakaluwag-luwag talaga. Hindi, totoo yan. And talagang galing tayo sa humble beginnings. Alam natin kung pinakababa at alam din natin yung pinakataas. So yun yung pinaka nagustuhan sa'yo ng mga magulang ng ex mo o ng pamilya ng ex mo? Oo, na tinotoo ko yung mga pangarap ko. Hindi man kami nagkatuluyan ng mga anak ninyo, at least naging nagkatotoo naman yung mga pinangako ko sa sarili ko. At yung sinasabi ko sa kanila, na kapag pinagkatiwalaan nyo po ako, ganito po yung plano ko. Kasi lagi ako naglalatag ng plano eh. Ay talaga? May plano ka? Oo.
Fairness naman Hindi mo lang natupad yung plano na yun, nakasama yung anak nila. Oo, totoo naman yun. And naniniwala naman ako doon na ako, kahit naman hindi kami naging okay na mga anak nila, yung panahon na nanliligaw ako hindi sa chat, humaharap ako sa mga magulang. Ay, ang bongga. May balls ako, dude. May balls ako. Gentleman. Yes. Pupunta ako doon. Tapos meron pa nga ako naging isang ex. Naalala ko lang, pahagingan ko lang to, na Christian. Mm-hmm. So talagang minahal ko ang pagiging Kristiyano. Christian din. Catholic man. Nirespeto mo. Sabi ng nanay ko, magpapa-convert ka ba? Handa ako magpa-convert para sa pagmamahal. Ganon. Wow, Titan Jello. Ibang klase ka. Magmahal. Ganon. Para, di ba? Kumbaga, nagmahal din tayo, natuto na saktan, at nagkamali din. At natutong mag-adjust din. Yes, mag-compromise. Yes, ang galing mo talaga. May pagganong ba? Kung magaling ako, edi sana hindi nila ako niloko. Hindi, sabi nga, di ba, wala namang magaling sa pag-ibig. Kahit gano'n ka katalino, nasasaktan ka pa rin. Well, feeling ko magaling, depende. May magaling sa salita, may magaling sa gawa, magaling mag-move on, depende. May magaling mag-turn ng pain into strength. Yan. Iba-iba tayo ng kalakasan siguro. Pero pagdating sa pag-ibig, iba-iba lang tayo kung paano natin siya tingnan. Tama. So anyway, meron tayong na-discover kay Titan Jello ngayon. Oh. Dati payat siya, ngayon chubby Masabi na ako. Dati sumasabit lang ako sa jeep, mga kabisyo. Ganon. Tapos kinakausap yung jeep na driver. Tapos yung may sports car na. Kakausapin mo yung jeep ni driver, sir, baka naman, pasabay muna ako, nagkulang yung pamasahe ko Ganon. Kaya maraming salamat sa mga driver dyan. Kaya pala may mga ilang driver dito, naghahabol hinahanap ka, no? Sabi nila, tagal na akong hindi hinahaplos ni Titan Jello. Charot, may darat. Anyway, kabisya, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magkasama tayo. Kapiling ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban nyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating mga kabisya. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hindi namin alam, yun na pala ang huling kaarawan ni Nanay. Uy, hindi nila alam na yun pala ang huling kaarawan ni Nanay. Parang ang lungkot naman ng secret file ngayong gabi. Parang hindi ko ma-imagine to na mangyayari sa buhay ko ever. At alam ko ikaw din, Titan Jello, hindi mo to mai-imagine na mangyayari sa buhay mo. Totoo naman, makananay tayo. Totoo yan. Anyway, abangan nyo po yan sa aming pagbabalik ha. Kasama nyo po si DJ Rakitera. At DJ Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files with Jello. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files.